From Binyan. Ano to? From Binyan. Ito. Sarado ka, sira pa. Ito yating coffee. Iin lang. Ito nga yung coffee. Nestle coffee. Iin ko. Alam mo. Ito magagawa ko din ito gun. Water gun. So, ito naman ito ako sa ulit. Ito yung binder. Abdominal binder. Ito naman. Ito. Ito yata ito. Ayan. 2 sets of screws. Ayan. So yung mga nakuha kong orders. Coffee 3-in-1. Nasa ano ito? 200 plus siguro. 100 plus. 200 or 100. 100 plus. Plus 200 to 300 plus. Ito 100 plus. Ito unknown. Wala may in order na glue. Okay, ito. Sir na ito. Ikay, no? Sabi ko ang ikay. Double check. So, check natin yung order ni Ikay ngayon. Tingnan natin sa order natin. Pero wala akong malalang order ng glue. Diba? So, weirdo tong Ikay na to. Diba? Yung Ikay na to. Tingnan natin.
kay Ika, wala magandang ng order. So, weird na lang itong kay Ika, yo. Ano ba ganyan? Nagkamali ka yung seller niya. Ano yung order na ganyan? Ito yung mga orders ko na ano eh, na-receive oh. Mali nga yung pinadala niya. Cracked pepper dapat ang pinadala eh. Mali ito. Pinadala niya sa akin black pepper ground. No? So mali nga ito. Chicken seasoning. 3-in-1 coffee. Baka ito yun. Pang aircon daw. Ano naman pang aircon dito? Siguro ito yun. Loko-loko yung seller na to. Ano yung outdoor aircon? Teka lang. I-pause ko nga muna. Hangatin ko. May iba pang dumating na orders. Wala nga. Etong isang ikay na to, most likely ang order na to, ito nga yun. Itong seller na to. Outdoor Adventure Store, ibang pangalan na no. Multiple accounts siguro itong seller na to. Wala naman akong ganito. Ito pinadala niya. Kasi tinan mo, exacto 3 items yun. 3 yung pinadala niya to. So basically, ito, wala akong order ganito. Most likely, ito yan. Ito naman, wrong item pinadala. Dapat cracked pepper ito. Ito naman, 3-in-1 na coffee dapat to. Abay 3-in-1 coffee naman. 3-in-1 mukhang tama naman.